Okay, Manny Popcorn, good morning po sa inyong lahat mga ka-Take Boom. Good morning. So time check 4:30 na ata. At tayo ay pauwi na ng Pangasinan. Yuhuu! Thank you Lord. Ay. Oh, nakakakaba. Shere. Muntik na akong matumba kanina. Buti na lang hindi nasagi yung kotse ng kapitbahay. Mabigat kasi yung dala ko mga ka-Take Boom. Nakatali sa likod ko. Sa likod ng motor pala. Shere ka tala, shere. So ang mangyayari ngayon ay review na rin ng ating Boya mic. Dahil first time po natin gamitin ang Boya mic. Check na lang natin. So ang mangyayari mga ka-Take Boom ay hanggang sa may first checkpoint lang ako dito sa may Marcos Highway na magbi-video dahil kulang po yung space nitong card. Isang oras na lang yung space nya. Kaya i-continue ko na lang sa may lampas ang ay bago sa checkpoint ng Pugula Union. At yun nga, nakabukas itong visor ko dahil naka black visor siya. Kaya po ako bababa ngayon dahil sa importanteng bagay. And at the same time makakasama ko rin yung pamilya ko. Kaya thanks God. So dito tayo sa Ligarda Road dadaan mga ka-Take Boom. Dahil madaling araw maluwag naman yung kalsada. So dala-dala natin lahat ng requirements natin. So hindi ko sigurado kung tama yung dinaanan ko. Tama siguro, tama. Dumiretso na lang ako. Ay, may nakasunod naman palang motor. Kala ko mali yung dinaanan kong kalsada. So nandito na tayo sa may Ligarda Road mga ka-Take Boom. Thank you Lord. Sana maging safe tayo. At nag-exercise tayo kanina. Nag-stretching tayo kanina para magising yung tugo natin. So hindi ako makakapag-cornering ngayon dahil mabigat yung dala ko. Kaya safety first. Safety first muna. So malapit na tayo sa highway mga ka-Take Boom. So ito yung mga kurbada na paborito ko pero hindi natin pwedeng gawin dahil pauwi po tayo sa Pangasinan. At ang una ko palang dadaanan eh syempre si Hipag Gika para idaan itong bag ng aking anak at itong peanut brittle nila. Awa ng Diyos, nakabili ako. So shout out kay Padre Rigor. Hindi na ako nakadaan dyan sa bahay nyo dahil gahol talaga ako sa oras. Uuwi din ako bukas. 2 days lang. So kahapon ako kumuha ng antigen test. At according to CDRRM Baguio ay Cordillera is antigen test is valid for 3 days. Kaya ayun, bukas uwi din ako. So dito na tayo sa may Pugula Union at dire-diretso na tayo mga ka-Take Boom. Siyempre kailangan na naman nating i-off ang ating camera para makasave tayo ang bonggang-bongga. 2,000 years later. Okay, Manny Popcorn manan. Rosario tayo na po. Dandani tayo di boundary te. Rosario na tayo mga ka-Take Boom at malapit na tayo sa session. Woohoo! Welcome back. Welcome back. Welcome to Pangasinan. My love Pangasinan.
Ayan, tayo lamang po sa inyo mga paboritong mga numero mga ka-Tiger Boom. At nandito na tayo sa malapit na tayo dito sa tulay ng season. Ay, muntik na ng mga session. Kagagaling ng Baguio, kaya pati season naging session. Session Road, Baguio City. Okay, Pangasinan na tayo mga ka-Tiger Boom. Take care, boom. Peace. Godspeed. Alright. Woo! Ganda ng view. I love it. I love it, baby. See you in an hour. Pangasinan. Diretso tayo sa Mount Balungaw mga ka-Tiger Boom after sa No Counterflow pa more. Ano ba yan? Umaga nagka-counterflow. Bad yan, bad. Superhero, ladies and gentlemen. Welcome to season Pangasinan. Shout out kay upo muna tayo. Nagdadala yung aking karabuko, ang aking lalamunan. Shout out kay ating Celine Andales dito sa may season Pangasinan. At kay kumpadre Ryan Taningko, kung napapanood mo tong video, shout out. Matagal na tayong di nagkikita. At ayun, dire-diretso lang tayo. At tatawagan natin si ading Gika mamaya pag nasa Binalunan na tayo, upang idaan natin sa kanya itong bag ng aking anak na si Correet, may Jigel Correet. I love you, my J. So may checkpoint dito pala, muntik na tayong dumiretso sa kaliwa. Sir, good morning. Pangasinan, sir. Pagkasan tayo? Sir, Pangasinan mo lang, sir. Bali nagkapa Baguio, sir. Di Pangasinan? Balungaw, sir. Pagawidak, sir. Sir, salamat, sir. And so, shout out kay sir. Good morning. So, muntik ko nang diniretso sa sa highway. May nakaposte palang officer doon sa may checkpoint. Yan talaga ng bara-bara, oh. So let's get it on. Cringy for speedy. Alright, take your boom. Bari boom boom. So kanta muna tayo mga ka-Tiger Boom. Ano bang pwede natin kantahin? Sana hindi tayo makapiright, no? Ay, mataas. Urubab. Mataas pa rin. Urubab, baby, please don't let me go. Can live my life this way. Urubab, baby, please just let me know. Okay, off muna natin yung camera para may space tayo dun sa Mount Balungaw. At kay ading Gika sa Asinggan, shout out agapito family dyan sa may Baro, Asinggan, Pangasinan. Take your boom.